here we go now. Batman scoop on the mic, mixing the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Let's go. Yo, what's up guys? So we are here at Carmen. I don't know, basta bukid is Carmen. Uh, Ngayon pupunta kami ng Santican. I hope na makaabot kami kasi parang ulan eh. Yeah, tingnan niyo naman guys. Oh. Parang umulan. I'm with the gals. Char. So, uminto kami kasi para daw man-made forest. Oh, tingnan niyo naman. Wow. The beauty of nature, man. Yeah, the beauty of nature. So, ride with me, guys. I hope na di ulan para makapunta kami ng Santican. Kasi delikado yung daan doon eh, kasi slidy kapag umulan. So, I hope na hindi kasi para maganda yun, makuha natin yung magandang view ng Santican. So, dito muna kayo. I will have a quick montage in this area kasi maganda eh. Like a forest, kanang like a man-made forest. Okay. The man-made forest of Carmen, char, little bit look alike man-made forest. Oh. Wow. Amazing Carmen. Amazing Carmen. Yeah. Yun guys, parang nasa Bagyo kami. Woo! Ang ginaw na, parang ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Woo! Parang nasa Tagaytay or Bagyo palang ganun. Mangutana sa daw ko. Mangutana sa. Asa? Unahan pa Santican? No? Unahan pa Santican? Unahan pa? Kaya basig nawa ko ba? Salamat. Basig na wrong turn ko ba? Let's go! Ay, palay din. Woo! Ang ginaw dito. Oops, may aso. Karong. What the? Ito yung kinakatakutan ng mga riders eh, yung mga asong gala. Pataka kag padagan dia si kuwate. Naku po! Ay, ano ba? Ang pangit naman ng daan. Ang pangit pala ng daan dito. Kasi I think si Easy Rider yun. Yung part ng Cebu Moto Vlogger PH. Nakapunta siya dito. Patay, naglibog ko asa kumagi. Ari na lang! Laman to! Hala. Nako po! Napasubok na naman ang sniper. Napasubok na naman. Yeah, nahan pa Santican. Oh, salamat. Wag ko kahunong. Woo!
Ah! Napakadelikado. Yung makitid pa. Tas hala, hala, hala. Sila, tanawa daw. Okay pa sila. Here we go now. Fat man scoop on the mic. The fuck is... Mix on the real steel. Putik, uy. It's what I was fucking born to Ay, lagluhag da. Kaya hinahinay ratas. Dangog ra ba kayo ng ligid na ako. What the? Woo! Ah! Fuck! Ano ba ito? Isa sila na ba lagi? Na sila? Hindi sila ba? Sige! Rides pa me! Rides! Tangin na! Wala pa akong tulog plus ano pa to? Sige patani mo! Ah! Grabe! Susuro digdon! Uy! Susuro digdon! Ah! Ala! Arin tagi pikas kay. Planting pugig ko oyo. Relax. Woo! Struggle is real. Patay igno og ani ba no? Di hangto na ni maabot ito man. Lagi, labaw na niguuwan, patay ta diri. So ayan guys, malapit na tayo dito. Grabe, hindi ko na ni-record kasi malapit pa kaming madisgrasya, tangina. Wow! Woo! Tingnan nyo naman, no? Wow na wow. Worth it yung struggle, man. Tangina, nag-fog pa. let's go. Woo! Finally! Fucking shit, we are here, man. Woo! Murag mulahos pa ta dito. Pwede ra. Nindot pa na ano? Lahos talos! Wow, man! Woo! Tara, kayo nag-uwan. Unahan. Ato tas nag-uwan. Gagi. Woo! May manok! May nasal ka! Uti ko! Diba? Sukulit hill. No trespassing lagi na diha. No trespassing na lagi ni. Wala naman. Dito. Basta na akong kamera. Wala naman. Katura dito. Katura. Ah! Hi. What's up, vlog? What's up, vlog? Hi vlogs, welcome to my guys. Tingnan nyo nga naman. Worth the fucking shit. Batonis! Nawataning akong kamot, kuyog ta, walay makapagong, kadasig ang ipaabot, ayaw na, ang lingi sa layo. Unsa pag-iwat, dungan at paglayat, ikan sa kagabi ang pasubok, ayaw buhining akong kamutusado at tulog. Managa na takaron, adto sa kaugmaong pasubang, antod sa kahanturan. Adto sa kaugmaong pasubang, antod sa kahanturan. Adto sa kaugmaong pasubang,
what's up guys? Oh. Nag-fog man. Woo! Oh, nahahawakan ko na yung mundo. Char. Wow. Only here at Santican. Akong kauban mo. Pinapaglagay-lagay Ang bagay nagapabo. Unsa pagihuwat duman at talayat. Gikan sa kagabihong pasawa. Ayaw buhini nga kung kamuto sa duha tulo. Managan at akaron nato sa kaugmaong pasubang. Ang hanggang sa kanturan. Nato sa kaugmaong pasubang. Ang hanggang sa kanturan. So ayan guys, nandito na tayo sa may sa may Langob Danao, I think ay malapit to Ilabos Carly. So yun, may bridge dito. Ang problema sa bridge nito kasi di tayo makakatawid ng sabay. So dapat paunahin muna natin sila. So ayan. Shout out sa mga habal-habal dito. Oh. Pang slow mo. Hi, slow mo. So tayo na, let's go. Whoops! Wow! Yung sniper ko pang trail bike na. Ginawa ng trail bike. Wow! Woo! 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 Okay! So, ayun dito na tayo sa Langob. Kalimutan ko yung barangay. Basta Langob kasi dito yung bahay nila Buscar. Ano ginagawa mo? So, yan guys, yan lang. Ngayon lang ako So yan guys, ngayon lang ako kuha ulit ng video kasi napaka-risky ng daan, napaka-slide. Slidy, yeah. Napaka-slidy. Minabuti ko na lang na mas safe kami kaysa mag-vlog. Much better safe kaysa ipilit natin mag-vlog. Pinampas ko na lang yung sarili ko. Naman. So yan, di na kami bumalik doon sa daanan sa pagpunta namin. Dumiretso na kami dito sa Maylawaan, papunta dito sa dito na diretso na to sa lungsod ng Danao City. Yun, napaka worth it din naman ng biyahe na yun kasi napakaganda ng view. Napawaw talaga ako, yun, nag-fog pa. Mas maganda sana yun kung di ulan kasi mas makita mo talaga yung parang green na green talaga yung mga kabundukan. Grabe. Na-enjoy ko naman guys, kahit umulan, wala pa akong tulog. So, tutulog ako ngayon at yan, napakadumi men. Importante, nag-enjoy tayo at saka may content at may ma-share naman ako sa mga subscriber ko kasi so yan, umuulan. Kaya dito ko na lang tatapusin yung vlog guys. I hope you guys na nag-enjoy kayo at na-enjoy nyo yung view ng Danao. Danao and Carmen. So that is what we call here as Santican. Napaka parang Little Batanes na may pagka chocolate haze. Yes. Bagyo, tagaytay kasi ang ginaw men, napakaginaw. Woo! Grabe. So yan, nag-enjoy naman ako at dito ko na tatapusin yung vlog. So yan guys, sa mga bago lang at nanood lang, don't forget to like kung nagustuhan niyo yung video at subscribe naman, baka naman para mas rarami tayo. Support me and help me at marami pa tayong gagawing vlog, not just a laag but we will have soon we will be featuring yung maganda about motorcycle. Okay, we are motovlogging, so hindi lang mga laag yung ating feature dito. Okay, so that's it for today's vlog. I hope nag-enjoy kayo at
ride safe sa ating lahat. Salamat sa mga lahat ng subscriber ko. Help me guys na ma-reach natin yung 400 subs or 500 subs or 600 or 1k subs. Much better. So I hope you guys keep on supporting me. Thank you. God bless all. And ride safe sa ating lahat. And a flying peace. Peace out, my man. Nawataning akong kamot, kuyog ta, walay makapagong, kadasig ang ipaabot, ayaw na, ang lingi sa luyo, unsa pag-iwat, dungan at paglayat, ikan sa kagabi yung pasubo, ayaw buhining akong kamuto sa duha tulo. Managa na takaron adto sa kaugmaong pasubang hantod sa kahanturan adto sa kaugmaong pasubang hantod sa kahanturan adto sa kaugmaong pasubang hantod sa